So, ang natoka po sa akin ay si King David. King David is very popular and famous. Actually, kung titignan natin, halos lahat, kung babasahin mo yung Old Testament from Samuel to Kings, makikita mo yung talambuhay ni King David. Okay? So ano ba yung dapat nating malaman as a new? Ano yung bago ni King David? So kung titignan po natin, so how to get to know King David. Dito sa unang slide, yan. Alam naman natin, si King David is a son of Jesse. Wore a lot of different hats in his lifetime. So kapag sinabi natin King David, marami yan. Marami siyang ginampanan sa kanyang buhay. Ano po yung una? He was a shepherd. Diba? Hindi lang siya basta shepherd, matapang na shepherd po siya. Akalain niyo shepherd, pumapatay ng oso, pumapatay ng leon. Diba? Talagang, bata pa lang siya, hinulma na siya ng Diyos para maging matatag. King David was musician din siya. Diba? Isa siyang harp player. Kapag sinasanibal si King Saul ng masamang espiritu, talagang siya yung tumutugtog para yan tumino si King Saul. King David was isa rin siyang soldier. Okay? Remember yung battle nila kay Goliath? Isa rin siyang soldier. Yan din ang kinaiinisan ni King Saul, mga kapatid. Dahil may umaawit na si Saul daw ay pumatay ng tig-1,000. Si David ay pumatay ng tig-10,000. So ibig sabihin, parang na-upset siya doon. Okay? So maraming pinagdaanan si David. Isa pa ito. He was a king. So from shepherd to armor bearer, ano pa? To king, and most especially, King David is also a father. Paano nga ba naging father si King David? Mabuti ba siya? Masama? Kasi actually, kung sinabi natin King David, magiting yan. Good example. Talaga namang good siya. Pero paano ba siya naging tatay? Paano ba siya as a tatay sa kanyang mga anak? Okay? Tingnan natin. Yan. So actually, very short lang po itong teaching ko. Kasi ginawa ko po ito kagabi. Natapos po ako ng 3:00. Kasi nga po, hindi po madaling hanapin yung talambuhay ng mga ganyan, lalo na si King David. While each of this role has its distinct challenges, surely nothing was more challenging to him than being a dad. Amen. So, lahat ng pinagpala magsabi ng amen? Amen. Amen? Amen. Yan. So mga kapatid, pinaka-challenging pala sa part ni King David ang maging tatay. Amen? So kung babasahin natin yung Samuel Kings, mga kapatid, yan ang pinaka-challenging na role ni King David. Bakit? Kung titignan natin. David showed some traits that worthy of imitation. Also demonstrated serious flaws that we would do well to avoid. May mga bagay na ginawa si King David na karapat-dapat talagang imitation, tularan. Pero may mga bagay din na serious flaws na nagawa si King David. Okay? At the end of the day, mga kapatid, si King David na hindi po Diyos. Meron siyang laman, meron siyang buto. In short, mortal din po siya nagkakamali. Amen? So dito sa next slide, David showed favoritism. Yan. So sa mga amang may favorite na anak, taas ang kamay. Yan, di ba? Hindi po natin maiiwasan yan. Nanay, kay tatay, meron at merong favorite yan. Kami nga na sa teacher, di ba? Meron kaming favorite student. Di ba? Pero, hindi mo dapat ipahalatang favorite mo sila. Kasi, magsiselos yung iba. So, sino yung favorite ni David? Yan. So, kung babasahin natin, David has a slew of children, but he made no secret that Absalom is special. Bakit nga ba hindi mapigilan ni King David na maging favorite si Absalom? Matikas. Wala ka talagang may pipintas kay Absalom.
Sa isang taon, ang ginugupit ng kanyang buhok, 3 kilo agad yun. Di ba? So, in short, talagang grabe. Okay? So, Absalom po ang favorite ni King David. So, dito sa next slide, David did not properly restrain. So, yun po yung una. Yung favoritism. So, hindi po natin talaga may iwasan yung di ba si Jacob? May favorite din siya anak. Ang Diyos, may favorite din siya. Diba? Sino yung favorite ng ating Panginoon? Kay Jacob or Esau? Jacob. Diba? Yun po yung isa sa mga characteristics daw na kailangang iwasan ng isang parent. O actually, hindi mo naman may iwasan yon, pero kailangan mo siyang i-minimize. Okay? Ano ba yung kailangan dapat iwasan? David, so pala yan, sis. David did not properly restrain and discipline his son. Remember yung preaching ni Bishop, yung si Samuel. Naalala ko, si Samuel, nanay niya si Hannah. Remember yung anak ni Eli? Yung dalawa, na talagang yung mga alay na binibigay nila sa church ay pinapakialaman ng mga anak niya. So ibig sabihin, sumusuway sila doon. Pero anong ginawa ni Eli? Worst. Sinuway ba niya? Hindi. Di ba? Hindi niya nirestrain. Tinolerate niya. So anong sinabi ng ating Panginoon? Hindi na sila patatawarin kahit pag-alay pa sila ng mga kapatid. In the same manner, David did not properly restrain and discipline his son. Galit na galit si Haring David nang mabalitaan ito. Ano yung nabalitaan ni Haring David? Kasi 3 po yung anak niya na involved dyan. Si Absalom, si Amnon, at si Tamar. Kung babasahin po natin yung 1st, 2nd Samuel to Kings, malalaman nyo kung sino sila. At I'm very sure na nabasa nyo na rin po yun sa Old Testament. Si Tamar po isang magandang babae. Half-sister siya ni Amnon. Diba? Pero buong kapatid siya ni Absalom. Ngayon naman, si Amnon may gusto kay Tamar. Pero gusto niyang makuha yung pagka-virginity or pagka-babae ni Tamar. So, anong ginawa niya? Nagdahilan. So, in short, hinalay niya si Tamar. Okay? Nung mabalitaan yun ni King David, galit na galit si Haring David nang mabalitaan ito. Pero ang tanong, galit na galit siya, may ginawa ba siya? Based on Bible, wala. So, ibig sabihin, although galit na galit ka, dapat di galit ka. Discipline. Mahirap po, madali lang kasi magalit. Pero how to discipline children? Kasi nga dati kapag nagkamali ka, papaluin. Ngayon, nauso si Tulpo. Nauso po yung mga talagang mabidyuhan ka lang kahit mali yung bata. Kasi bata yun, talagang, di ba? Sino po yung nakaranas ng mga palo dito? Di ba? Tingnan nyo naman. Pero yung mga batang hindi napapalo ngayon, di ba? Ang siga pa nila, di ba? Ang angas. Minor-edad pa ako, di ako makukulong. Di ba? May case po yan ganyan sa, doon sa isang bayan. Nagnakaw yung bata. Alam niyo, siya pa yung tama. Siya pa yung matapang. Siya na ngayon nagnakaw, siya pa yung matapang. Bakit? Actually, San Carlos po yun. Siya pa yung matapang. Kasi nga daw, 11 years old na siya. Diba? So dapat, yung disiplina manggagaling sa bahay. Likewise, sa family. Yan. Galit na galit si Haring David ng mabalitaan. So although in short, ni Amnon si Tamar, sabi ni Absalom, huwag ka na magsalita, kapatid mo siya. At wala akong nakita, wala tayong nakita na ginawa ni David. Diba? Why? Kasi si Amnon ang firstborn. Bakit? Mahal niya rin yun, lalaki. Okay? So dito naman sa next slide, tolerance and discipline help corrupt David's family. Tolerance and discipline. Diba? Kapag dinatolerate mo lagi yan, sabi sa kawikaan, ang wastong pagpalo ay hindi niya ikamamatay. Bagkus, ililigtas mo siya sa buhay na walang. O sa kabang. Tolerance and discipline help corrupt David's family. Kaso nga lang, actually, payapa talaga yung buhay ni David. Naging magulo lang nung nag-commit siya ng crime. Ano yung crime na yun na sinumpa siya ng Diyos?
O may parusya siya ng Diyos? Yung kinamit niya kay Bathsheba. So kung titignan natin sa next slide, 2 Samuel chapter 12, verse 10 to 12. Dahil sa ginawa mong ito, at ako'y tinakbil mo, tandaan mong laging may mamamatay sa patalim sa iyong sambahayan. Diba? Sigurado yun. So, ibig sabihin, talagang anticipated ni David na may mangyayari talaga. Bakit? Kasi sinabi na ng Diyos. Dito sa next slide, sinabi pa rin ni Yahweh, pag-aawayin ko ang iyong sambahayan, sa harapan mo ay ibibigay ko sa iba ang iyong mga asawa. At sisipingan kahit sa katanghalian tapat. Nangyari po ba yan? Yes. Kanino? Sa favorite pa niyang anak. Si Absalom. Kasi naghimagsik si Absalom sa kanyang tatay. Sabi niya, siya daw yung susunod na hari. Siya yung sinasabing susunod na hari. Kaya nung sabi ni David, may ginawa pa si David? Wala. Sabi niya, tayo na. Delikado tayo kay Absalom. Diba? Ganun kamahal ni David ang kanya. Ganun niya tinatolerate siya. So I don't know it as good or bad. But let's see the next slide. Ginawa mo ito ng lihim, kaya kitang parurusahan at makikita ito ng buong Israel. Pinatawad ba siya ng Diyos diyan? Yes, pinatawad siya. Pinatawad siya ng Diyos. Pero anong naging kapalit yan? At ano ang pinakamatinding kapalit nun? Alam nyo kasi mga kapatid, okay lang kay David na masaktan siya, wag lang ang kanyang mga. Ganon siya katinding tatay. Kaya alam nyo mga kapatid, nung sinabi ni Propeta Nathan na mamamatay yung anak niya kay Bathsheba, yun ang pinakamatinding parusa niya. Kasi napakasakit para sa kanya na mamatayan ng anak. Diba? Sabi niya, mamamatay yung firstborn ni Bathsheba. Kaya sabi niya, nagdasal siya, nakiusap, at the end of the day, namatay pa rin. Yun yung pinakamalupit na parusa para sa kanya. Aside from that. So dito sa next slide, ito naman yung some traits that worthy of imitation. So actually, hindi ko po ito pinibilisan. Talagang mabilis lang po ito. Kasi may lang po sa Bible yung David as a father. More on warrior siya talaga kasi. David loved his son so much. Indeed, so much. So paano natin nasabi na mahal ni David ang kanyang mga anak? Tingnan natin sa next slide. Sa 2 Samuel chapter 18 verse 33, nang marinig ito'y naghinagpis ang hari. Umakyat siya sa isang silid sa itaas ng pintuan ng lungsod at buong pait na tumatangis. Ano ang kanyang tinatangisan? Sa next slide. Habang lumalakad siya ay sinasabi, anak kong Absalom, anak ko. Anak kong Absalom, ako na lang sana ang namatay at hindi ikaw. Absalom, anak ko. Grabe yung pag-ibig ng ating heroes of faith natin si David. Bakit? Alam niyo, kinalaban na siya ng anak niya. Diba? Sinipingan niya yung mga asawa niyang alipin. Ano ba? Pinapapatay siya ng anak niya. Pero nung sabi niya nung namatay si Absalom, kasi actually hindi niya pinapapatay si Absalom. Ang pumatay yung kanyang mga kawan. Pero still naghinagpis si David. So hindi niya kayang mamatay yung kanyang anak. Ganun siya kaninting tatay. Although kahit anong gawin ng anak niya sa kanya, hindi niya kayang patayin. In the same manner, ang ating Panginoong Diyos sa bawat isa po sa atin. Diba? Although tayo ay nag-commit ng sin, tayo ay nag-commit ng karumal-dumal na kasalanan, ang Diyos hindi niya pa rin kaya na tayo ay mawala. God gave us second chance. Kaya nga sabi dun sa kanta, amazing love. How can it be? Kasi ang Diyos, bumaba siya mismo dito para tubusin tayo. Diba? Naghirap siya para hindi siya tayo. So ganun tayo kamahal ng ating Diyos. Aside from David, na father sa kanyang mga anak, nang diyan ang Diyos na ating Ama, na nagbibigay sa atin ng pagkakas. Amen? Amen. So next slide po, he endured pain for his family. Nanalangin si David
sa 2 Samuel chapter 12 verse 16, nanalangin si David sa Diyos para gumaling ang bata. Nagdamit siya ng panluksa at nag-ayuno at sa lupa na higa ng gabing iyon. Ito po yung sinasabi ko kanina. Kasi sinabi na mamamatay. Pero still, talagang ginawa niya ang lahat para baka sakaling maawa ang Diyos. Pero sabi nga, meron tayong tinatawag na law of retribution. Diba? Ano man ang ginawa ko na masama, dati kasi yun kasi hindi pa sila sa grace. Ano man ang ginawa mong masama, talagang babalik yun sa'yo. Yan ang disiplina ng Diyos. Diba? Yun talaga yung makukuha. Kaya namatay yung kanyang anak. Aside from that, nagkagulo ang buong pamilya. So, with that single big mistake, nagulantang ang buong pamilya. In the same manner po sa atin na sa Christian. Diba? Kaya, sabi nga nila, do not dare na subukin ang Diyos. Kasi nga, kung susubukin mo ang Diyos, imagine tayo ay isa lamang tuldok sa kanyang harapan. Kaya-kaya niya po tayong palitan. Pero hindi niya po ginawa. Kasi mahalaga po tayo ngayon. Mahalaga po tayong lahat sa Kanya. Bakit ko po sinabing mahalaga po tayo sa Kanya? Kasi po, pinarating po tayo sa fasting and praying. Palakpakan natin ang Diyos. So next slide po. David endured pain of losing a child. No parent wants to see his or her child. Alam niyo po, tatlo pong anak ni David ang namatay. Tatlo. Diba? Tatlo po yung namatay. Sino? Absalom. Si Amnon. Saka yung nasa sinapupunan ng Bishop. Grabe po yung tinanas niya. Dahil lang po dun sa kasalanan. Pero mga kapatid, ito yung ina-admire ko kay David. Hindi po siya ni minsan nagreklamo. Hindi minsan po sinabi niya sa Diyos, bakit ganito? Wala pong narinig, wala po akong nabasang nagreklamo si David. Diba? Hindi po siya gaya ni King Saul, na noong siya po ay tumaas ang posisyon, tumaas din. Si David hindi. Still, mababa pa rin si David. Kaya kung titignan natin sa next slide, David always turned to the Lord first. Nangyari na po lahat, pero bumalik po siya sa Diyos. Amen? Amen. Kaya kahit anong gawin nating masama, di ba? At kung gusto mong bumalik sa Diyos, magbibigyan Diyos sa iyo ng kalakasan. Kaya dito sa next slide po, Awit chapter 62, verse 7. Nasa Diyos ang aking kaligtasan at aking kaluwalhatian. Ang malaking bato ng aking kalakasan at ang kanlungan ko'y nasa Diyos. Grabe po ang binigay ng Diyos na pagsulong. At grabe rin po ang katatagan ni David. Dahil despite of all that, he still followed our Lord. Ang Diyos pa rin naging kaligtasan niya. Ang Diyos pa rin naging kaligtasan. At ang Diyos pa rin ang naging lakas. Kaya mga kapatid, dito sa next slide po, makikita po natin, David gave good advice to his son. Pero before that, mga kapatid, naalala ko yung sinabi ni Brother Lee kagabi nung sa meeting. Sabi niya, what makes you pogi? Yan. What makes you pogi? Di ba? Kagabi, what makes you pogi? What makes your tatay pogi? Meaning of pogi, di ba? Presence of God. If your tatay have presence of God inside, that make his pogi. That make him become pogi, should I say. Kung meron siyang Diyos. Kasi kapag meron siyang Diyos, mga kapatid, nagiging pogi yan. Di ba? Ang tingin mo sa tatay mo, pogi talaga. Yan. So yung pogi na yon, presence of God. So David gave good advice to his son. Yan. So ito po yung magiging batayan kung ikaw talaga ay mabuting ama o hindi sa advices mo sa iyong mga. Kung ang advice mo ay, kasi narinig ko sa isang kabarkada namin, sabi niya,
Mas gusto ni tatay ko na magsugal ako kaysa bumili ako ng gamit ko. Diba? Meron po talagang gano'n. First time ko din makarinig ng gano'n. Mas gusto pa ng magulang niya na magsugal siya kaysa bumili siya ng sarili niyang gamit. Magagalitan daw siya kapag may bumili siya ng sarili niyang gamit. Mas gusto ng magulang niya kasi yun ang nakasanayan nila. I don't know why. Pero nagiging ang bantayan ko po ng isang mabuting magulang based sa kanyang advices. Kung mabuti ang advices ng magulang, mostly kapag mabuti kasi, based yan sa word of God. Tuparin mo ang iyong tungkulin kay Yahweh na iyong Diyos at mamuhay ka ayon sa kanyang kalooban. Sundin ang kanyang mga batas, utos, hatol at tuntunin ayon sa nakasulat sa kautosan ni Moises. Sa gayon, magtatagumpay ka sa lahat ng iyong gagawin. Kaninong anak niya sinabi ito? Kay Solomon. Di ba gustong ipagtayo ni David ng templo ang ating Diyos? Pero ang sabi ng ating Panginoon sa susunod na anak niya na magiging hari kay Solomon. Kaya sabi niya, tuparin mo ang iyong tungkulin kay Yahweh. At ano yung muli? Sa gayon, magtatagumpay ka sa lahat ng iyong gagawin. Nagtagumpay pa si Solomon? Yes. Meron siyang wisdom na hindi matatawaran ng kahit sinong taong nabuhay dito, except Christ. Naglack nga lang siya ng understand na pinunan ng ating Panginoon. Kaya tayong mga kapatid na sumusunod kayo sa ating Panginoon ay magkakaroon ng wisdom at the same time understanding. Naniniwala po tayo doon? Amen. Lahat po ay magsabi ng amen? Amen. Sa conclusion na po, last na po ito. Like the rest of us, basahin po natin, David was flesh and bones, a mere mortal. As a father, he endured hardship, made mistakes, and did some things well. Let us learn from this famous man. Ang lahat po ay magsabi ng first. So palakpakan natin ang Diyos ng buhay. So bibigay ko na po yung mic kay... Thank you, Brother Rizal, at napakaganda po